Ayan guys. Gusto juga magpa-camera ba? Ayan. Hey guys, welcome back again to our channel. So for today's video, I'm gonna be sharing you yung mga dumalaga namin guys. So ito guys, oh, yan. I-zoom in ko na lang. Yan, nangitlog na siya guys. Then it was successful. Then kasi back then sa itlogan niya, yung nilagay namin dun kanina. Well, i-insert ko lang yung clip. Ayun guys.
Matagal lang namin siyang sinaspy namin kung saan siya mangitlog. So finally, Baka dyan na. baka dyan na kasi may chance of winning na guys. Oh, nangikay na guys. Yan yung sinasabi ko guys na pwede kayong gumamit ng kahit anong meron kayo. Yan yung pinapatungan niya guys. Sako lang yan yung sa strainer ng mga plato namin na medyo ano na. Sira na. Luma na, sira na. So ginamit namin ganyan. Actually hindi yan talaga sa kanya nalilimliman. Kaya ano yan eh. Yung isa naming manok. So siya ayan. Successful ata yan guys. Talagang mangingitlog ata yan. Ayan na. So yan. Yun guys. Nakita niya na. Yun yung sinasabi ko guys na nangitlog na siya kanina and we've been looking for her all the way long kanina kasi medyo nagkakaroon siya ng problema in terms of itlogan kasi hindi niya pa alam kasi nga dumalaga pa siya guys, and that's the case kapag dumalaga pa guys or yun yung pinakaunang itlog niya, you have to look for it kasi baka mapunta siya sa iba or should I say pumunta siya sa ibang lugar which is hindi natin alam. Later on, doon na pala siya naglimlim, then baka magtaka tayo na wala na siya dito sa ating premise. So, that's the thing, or that's my tip guys, na kapag dumalaga pa guys, or unang itlog nila, is you have to look for them, lalo na kapag mangingitlog na, or pumuputak-putak na, yung tipong ganun guys, dapat nyo silang bantayan para at least pag nabantayan nyo na siya, and then, you can just catch her, and then put those safety baskets na ginawa nyo or kahit yung mga safety containers na meron kayo which is gusto nyo mangitlog kung saan nyo gusto silang mangitlog. So kunin nyo lang, just grab. Kapag ganun kasi guys, kapag talagang hindi na sila gumagalaw, pwede na yun guys, or pwede na silang kunin kasi it's their nature na kapag hindi na gumagalaw talagang mangingitlog na yun guys. So let's go at tingnan natin yung itlog na sinasabi ko sa inyo guys. So guys, dito siya ng itlog. Have you ever remember this place? Ito yung sinasabi ko na nagputak-putak yung isa naming manok dito. So unfortunately hindi siya dito ng itlog, and then yung ng itlog is yung brown na dumalaga na bago namin. So ito guys, ito yung sinasabi ko na you can just have this kind of containers na hindi na masyadong nagamit. Ito guys is lalagyan na namin siya ng plato. Well then, medyo luma na siya, and then yung mga stand dito guys is hindi na pwede, and then medyo nagkasira-sira na, kaya ito yung ginamit namin guys. Ito yung itlog na sinasabi ko. Ayan. This is her first laid egg. Kung nagtataka kayo kung bakit siya brown, well, sabi nga nila yung variety ng manok namin na meron kami yung tungko na tinatawag namin dito guys, yun yung tawag sa amin, yung parang may mga horn sa kanilang ulo. Tungko yun guys. So ito yung itlog niya. Yung mama niya ganito rin yung itlog niya guys, may pagka brown or yung sinasabi nilang organic. So ito yung una niyang itlog. So well, unfortunately success siya guys kasi talagang binantayan namin siya. Halos pumunta na siya sa bubong, doon sa mga bubong nito, doon palipat-lipat siya guys kung saan siya komportable. Then ito, nakita niya dito, ayan lang siya guys, parang ganyan lang nakita niya. Then nagkakaskas pa po siya kanina, and then after that well, naging komportable naman din siya. Then ayun, tinignan ko kanina at meron na nga itlog. So yes, after nito guys, I'm gonna just update you kapag na-hatch na to or ilan na sila as the day goes by. So I will update that to you. So as what I have remembered, they were really laying eggs at least once a day. So well, maswerte kayo kung merong iba kayong mga manok na maraming itlog ang nilalabas. So ganito, parang ganito. So unfortunately, kadalasan sa mga inahin na manok is around, nasa pinakamataas is 15 I guess, and then yung pinakamababa siguro is nasa 10. Pero dito at least magkaroon lang kami ng 10 kasi bago pa naman siya, or well, hindi natin alam kung baka maraming ibigay niya. Let's just hope and pray na ganun talaga palagi kasi nga that's what we want naman, diba? Dapat na mag-lay sila ng eggs na marami, then marami ding ma-hatch. So this is also the sacks guys that I'm talking about. Ganyan lang, parang nilapat lang namin. Then after ma-hatch siya guys, is kukunin namin to, and then isusunog namin. Then ito, kung kinakailangan walisan or hugasan nyo talaga guys, then yun talaga guys. Tapos ibilad nyo para wala talagang maiwan.
So that's the good thing about that. So that is my update for you today, guys. So etong isa namin dito, guys, yung brown, yung pumuputak-putak dun kanina, or yung nakaraang vlog ko, hindi pa siya ng itlog, guys. So palakad-lakad pa lang siya for now. So wala pa siyang masyadong ganap. And then unfortunately, tingnan natin yung bukas, or let's see tomorrow kung meron ngang ililaid naman na eggs, yung sinasabi ko kanina na nanay or inahin na bagong dumalaga namin dito, guys. So yes, and I don't think there's a lot of things that I have to say, more things that I have to say. So this is Nano. You have heard or you have saw this little chicken right here already sa vlogs ko. Ayan, medyo talagang ano siya, guys, yung may pagkaklingi siya, and that's Rapido right there. So si Rapido, guys, is nasa sikitan siya or nasa place siya ng bayaw ko noon. So ngayon lang siya nandito, and then dati kasi ano lang siya, tinatalian namin siya kasi baka magkaroon ng, kumbaga, magkipagsalpukan siya sa ibang lalaki. Pero well, unfortunately, siya lang naman dito isa. So it's okay. So yes, yan yung sinasabi ko, guys, na pwede sila sa isa lamang na ganyan, yung parang kawayan. Can just make a thing like this, ganyan, no. Yung nasa vlog ko yun, guys. I'll just gonna leave the link down below. So yes, and that's it for this video, guys. Thank you for watching, and until next vlog, sana may natutunan kayo sa sinabi ko ngayon, na yung mga dumalagan nyo, guys, is please be careful kapag bago pa, kasi kailangan nila ng atensyon para hindi sila masyadong mawala or malihis ng landas wherein napapalayo sila sa bahay mo o hindi nyo alam kung saan sila ng itlog. Baka paglipas ng panahon, magdala na lang sila ng kanilang mga isisiw na na-hatch na nila, hindi nyo alam na na-hatch na pala nila. So yan, guys, just bear in mind na ganun dapat ang gawin nyo. Tingnan nyo sila kung maaari, lalo na kapag pumuputak-putak, kasi mangingitlog na yan, guys. And then please do stand by the baskets na kapag merong mga nangingitlog or merong mga pumuputak, kasi kailangan nila yun, wherein tulad ng nangyari kanina, nakita nyo naman yung itlog, doon namin sila nilagay, doon namin nilagay yung container, and then pumunta na yung manok doon. Then she knows already. Then tomorrow I'm gonna update it, or I'm gonna show you the picture of it para makita nyo yung egg na dalawa na siya, na talagang bumalik yung manok. So thank you for watching, guys. Please be good, and until next vlog, thank you so much.